ready na tayo. Order ka na sa sinasabi kong gusto kong gayahin ng birthday. Nag-birthday years old siya. Oo, outreach yung ginawa natin. Naka-hazard pa naman ako. Yeah! Oo, tapos hawak ko yung camera ko. Oo, pagtak ko. Ano yung camera ko? Yung tsako lang gano'n. Bagsak sa kalisado yung camera ko. Oo, na lens yan. Kaya yung lens ko. Nagkaroon ng contingent yung screen lang. Pero nasubukan ko yung prairie effort. Ang gano'n. Tawag lakas. Oh, yun.